So guys, magluluto tayo ngayon ng tanghalian. Kala mo ano yun, hotdog lang tayo tsaka itlog. Naghalo ko lang itlog tsaka yung hotdog guys. Okay na yan, sapat na yan. Tapos, pagkatapos natin kumain, maglilinis tayo ng hallway dahil tayo yung naka-schedule na maglinis ngayong araw. Nakain lang muna ako kasi kakagising-gising ko lang din. Yan natin ang konting asin. Ito nga pala yung hotdog natin. Oh, ito nga palang Dax, baka naman pa-sponsor naman dyan. Joke lang.
So ayun guys, naluto na natin. Kakain na tayo. Ayan guys, kain na tayo. Ako na lang na ibang kumain. Kasi panggabi ako. Balik ka kasi ko lang kanina. Kaya yan, walang tao dito. Tapos mamaya, maglilinis ako ng hallway. Ako yung nakaschedule doon. Tapos kumain. So, kain muna tayo. So yun guys, wawalisan muna natin yung hallway bago natin siya i-map ng may sabon. Hanggang dun, sa dulo. So ayan, simulan na natin guys.
Yung iba guys, parang ano lang, parang Jollibee lang. So ayun guys, pagkatapos nating magwalis, minap natin ulit. Yan, minap natin tapos hintayin lang natin matuyo ulit. Pag natuyo na yung minap natin, mamapin ulit natin siya. Pag natuyo na yung minap natin, mawawalisin ulit natin kasi may mga may mga dumi pa ulit. Maya lang, kahit bagong linis to, mamaya marumi na naman. Eh syempre marami na rin kasi kami dito mga tao, kaya talaga may iwasan. Pero at least kahit paano, nasusunod yung schedule namin na may naglilinis talaga. Ayan. Pag natuyo na ng konti, walisin ulit natin, tapos pasadahan ulit natin ang map. Bali 3 beses natin mamapin. Parang ano lang, parang Jollibee lang, Jollibee days. Ayan, linis na siya, mabango na din. Ayan. Sige guys, yun lang muna. A few moments later. So ayan guys, malinis na. 3 beses natin winalis, tsaka 2 beses natin minap. Binuhusan natin ng sabon, sinacrifice ko pa yung sabon ko dyan ha. Ayan, malinis na. Pero kaso nga lang maya madumi na naman yan. Pero at least may naglilinis talaga. Yan guys, mabango na yung sahig. Pwede na magpagulong-gulong dyan. Yan, hanggang doon yan sa dulo. Pinatay ko ng ilaw. So guys, yun lang muna.